channel mga inday. So for today's vlog, ang skincare routine naman is gagamit tayo ng aloe vera. Ay, bulok na siya. Aloe vera. Yung pinitest ko kanina, konti lang kasi baka masayang eh. So i-apply ko na siya sa mukha ko, hindi na sa mga mukha. So ikakat ko lang sa gitna. Kung ano-ano nang nilalagay ko sa mukha. Kahit hindi naman talaga ako nag-skincare routine. Para sa inyo guys. Love you guys. Tsaka please, mag-subscribe na kayo. Yan, habang inaano ko siya, i-apply ko siya sa aking mukha. Ngayon mabango naman ka yung itlog kasi baho eh. Sa susunod ilalagay ko naman siya sa buhok ko. I-vlog ko naman sa susunod. So wait for later guys. So ginaganto-ganto ko siya. Mag-ingay po pala tayo sa gunting, sorry. Sa kutsilyo mga inday. So, naglalaway siya. Yan, apply lang. Pati sa labi ko na rin. Diba? Pinagsama na lahat. Tapos gananin niya pa para lumabas yung katas. Pasensya nyo na kung may mga naririnig kayong sound effect na tunog sa kapitbahay namin. Tapos so mga ilang minuto lang patuyuin natin. Nag-glass skin na siya, oh. Kung may mga tanim kayo dyang aloe vera, mas better na yun na lang yung ipahid nyo sa mukha nyo kaysa sa may mga halo ng chemical. Hintayin ko lang matuyo to kahit tumutulo na. Lumayas na. Salamat. Mag-remind natin mga kumain yung sabi ko naman. Kasi kung lagi, sabi na, magkakaya magdada ko ng release challenge na lang. Pag hindi makain. So, ayun. Nagilamos ka agad daw kasi nangati na naman yung mukha ko. So, as you can see, ito dahil napuyat nga ako. Okay naman na yung nandito ko. May eye bags talaga, full of eye bags. Okay naman siya, pero makati lang talaga. And okay naman siya. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel. And please click the notification bell button. Thank you.